Okay, so nandito tayo ngayon sa Umingan. Bibisitahin natin yung chocolate hills nila dito. Pero dito pa lang. Look at that. May pa-carpet, parang carpet yung damo dito. Kanina galing tayo sa... mamaya na ako magkukwento. Dito muna tayo sa taas. Wow, man! So, yun yung mga bida-bida. Welcome back to our classroom. Bro, doon tayo. Punta tayo doon. Saan? Oh, sige. Nice! It is really worth the travel, bro. Ganda. Anong sa inyo sa buhok ko? Oh, come on. Nice. Nice. 360 muna tayo. Woo! Breathtaking, bro! Yes! Ito pala yung view pa lang, bro. What the heck? Oo. Iba. Tignan mo yung ano niya, oh. Landscape niya, Oh, yun nga. Tapos may mga baka-baka pa doon. Lakas makabataan isa. Di worth it naman ang kuwan pagod, bro. Saan lang yung biyahe ganito? At talagang napakaganda ng lugar na to. Napakatahimik. At tignan mo naman yung view na yan. Okay. Matagal na namin gustong pumunta rito. Kaso nga lang, panay cancel ng cancel dahil sa marami kaming ginagawa ng mga kaibigan ko. So mamaya itutur ko kayo dito. Magkwentuhan lang muna tayo saglit. Okay. And then, may papakita natin mamaya yung itsura ng buong lugar. Napakaganda. Tingnan mo yan, yung parang carpet yung ano eh, yung damuhan. Yeah! So bago tayo pumunta dito, galing tayo kanina ng Manawag para bumili ng helmet. Yun yung gamit ko ngayon. Kasama ko yung kaibigan ko na pumunta ng Manawag tapos nagkaayaan bigla dito sa Umingan. Since hindi naman umuulan at holiday ngayon, ipusto na natin yung lakad, sabi namin, kasi palagi nang nakakancel sa dami ng ginagawa sa school. Ngayon worth it kasi do hindi namin alam, ito yung catch nun kaming dalawa, wala kaming idea tungkol sa chocolate hills na to, hindi namin alam kung paano puntahan. Kaya what makes this trip special is talagang nagtanong-tanong kami para papuntahan itong lugar na to na hindi namin usually na ginagawa, kasi once na may lakad, hinahayaan lang namin yung mga kasama namin na magtanong o yung mga nakakaalam ng lugar. But this time, kaming dalawa, wala kaming kaalam-alam sa lugar na to, kaya parang napakalaking accomplishment para sa akin.
na marating tong lugar na to ng kami-kami lang without any idea. Kapalan lang ng muka sa pagtatanong. So, wala namang masama sa pagtatanong actually ano. Pero ito, nagawa nga namin. Nandito na kami sa Chocolate Hills. Actually, hindi ko in-expect na pwede mo pala siyang puntahan mismo sa lugar. Akala namin, view lang siya. Pwede mo siyang tanawin na as Chocolate Hills. Pero dito, pupuntahan mo talaga siya, maaapakan mo. Kaya napaka ganda ng experience. Saka yung mga tao dito, very accommodating. Ilang mga locals na rin yung napagtanungan namin dito. Napaka accommodating naman sila whenever kami ay nagtatanong. Kasi ilang beses na kaming naligaw Pero worth it yung lugar. Ganda. Kuya. Kuya. Pa-picture ako, kuya. Habang ikaw ay nagbumuni-muni, nakikita mo to view na to. Diba? Ganda Tapos kasama mo pa yung isang baliw din. Ayan. Broken hearted yan. Baka gusto nyong mag-apply. Naghahanap siya ngayon. Sino yung mga gustong apply, magsabit lang kayo ng resume. Ayan, naghahanap-hanap na siya ngayon actually. Baka may mahanap siya dito, baka makatuluyan niya baka. Ayan, yung broken hearted kong kaibigan, nag-iimo na po siya. Kaya kung sino man po ang available, i-PM nyo na lang po ako. Pamain na lang po. So medyo madilim na yung kalangitan. Alis na tayo, baka maabutan pa tayo ng ulan. Balik na lang siguro tayo sa Mother Day para explore pa itong lugar. Pero dito pa lang talaga sa tuktok, panalo ka na. Pwede na. Makakatulog ka na ng mahimbing. Okay guys, so nandito na tayo ngayon sa Malico. Kahapon ay galing tayo sa Umingan, sa Chocolate Hills nila. Ngayon nandito naman tayo sa tinatawag nilang Little Baguio. Nakikita mo, may mga pine trees. Yan, ang lamig ng lugar. And then look at that valley. Ganda. So marami pa talagang pwedeng makita dito sa eastern part ng Pangasinan. So meron tayong patangke. So this is real Baguio of Pangasinan. Yan, ang daming pine tree. Ang lamig dito sa taas.
Okay guys, so ito nga ang catch. Nandito na tayo sa Barangay Malico. Pero hindi tayo pwedeng pumasok kasi nga stricto sila sa COVID. So hanggang dito na lang tayo sa kanilang marker, sa kanilang arko. So I guess that's the wrap everyone. See you next meeting. Alright.